Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Hello, Henry M po. Henry M 2025. Woo! Maray na hapon. Damarian, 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 damarian. Merindal na po, merindal na, merindal, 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 merindal. Bata masiramon so kaon-kaon ko kan baduya boda sa jis na pansit na so pansit baga so gari baga lastiko na ang pagkaso mga dikdikwan. Bata masiramon nunon sa kaon-kaon ko salbata na may nabasa akong text ngo niya na hapon. Biglang tuminuno so kinaon ko. Biglang nagtuno so kinaon ko. Adi, natabaya. Uy, kamu daw na nagpapara. Kamu daw na mga paraan tabay. Sa kuyang mga paraan tabi. Di, kung para turbod-tubudo sa istro tungkol sa politika, arayon paan. Pag ako tuminaram na, totoo na yan. Ang bugiro ka ngayon. Pag ako tuminaram na, iyon naan. Diyos ko na. Arayon, nun pa. Kaso bago na hiling ko naman so committee hearing sa Senado. Pagaw na ko baga, kung si ang pigasarahutan kan pag-co-chair na nagranida sa iya na nakikihuron tungkol sa pugo. Si Kumpalan, so dati pala na si Secretary Harry Roque pala nagdumanda sa iya pero nahiling ko sa full text kan informasyon kan kuan. So nahiling ko dahil manda siya pig pressure man ngaya sa iya pisinsin na pig kuan kung pig braso nakpig ibahan man sa nadaaso saro na pugo head para mga tugang mag-apply bilang siya palan ang legal counsel mga tugang kan pugo digdi sa Pilipinas kam panahon na ito. Dahil ko aram kung sisay nangon yan. O paano na? Utuman mabirikan ko naman sa national television. Nag-aral pog ang TV kan so iso tungkol kay Pastor Kibuloy na ano yan? Ano iniyo na may gwaki reward na 10 million pesos? Salbatana. Pinundo ko na nawala sa pirot ko. Pag-abot ko sa DCGB, will not kung cellphone ko digdio. May text pa akong nabasa. Ulo kung lamang si Shara Leron, bata si Shara baga, bago ang digdi sa muya. Kundi si Shara palan, pa 7 months naman. Doon nga sir kinag-comment digdio. Talaga. Pareho palan sa comment. But anyway, comment sa nakamong comment. Okay yan. Naaraman talamang ang mga feedback kung anong dapat ang giribuhon. Kumusta po ang satuyang hapon? Ang satuya, tabing tataramon tundag. Bago na lugod. Sa agan ang tundag. Ang word tangon yan for the day, tagama. Yan. Tagama. Ano mga tungo sabiyon kan tagama? To sabihon, ilinaan. To reserve, yeah. Set aside, yeah. To allocate, yeah. Yan tabi ang word kan tagama. Ali po sa research ni Ronald Baldo, may approval po ni Jigs Baldo. May imprimatur dito. Tama nga yan, no? Yun ang yan, approve na nga yan, no? Tagama. To reserve, set aside, or to allocate. Yan. Tagamahi daw nga yan kikwan. Tagamahi daw nga yan kisang ribo lamang nga aki. Mumadate da nga yan sa Sabado. Yan. Tagama po or inilaan. Sabi kan sa tuyang texter. Yan. Maray na hapon tabi. Yan po sa tuya. Mga tugang natataramon mo niya na pagkahapon. Tagama. Natataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Tagama po. Oy, good afternoon tabi dyan sa mga
Mga lolo, mga lola, mga Mr. and Mrs., mga birthday celebrants natin, mga senior citizens, para po duman sa mga sisiribot na magpapara problema, dahil magpara problema, ngaya, adi, tagama ko sa pagiging agom ko. Pwede. Tagamahan ko ngaya, itagama ko sa pagiging agom ko. Next time hanapin niya sarili niya, uunahin niya daw muna. Salbatan, iba naman ini si Jerome pala adi. Siguro si Jerome, ganaga plano nining mag-komentarista. Uyog, ituro mo si Pastor Kibuloy, di ka naman matrabaho. Diba? Ano pa, igwa kang 10 million, ano pa man? Di ka na magparo IT, Jerome. 10 million? Siguro na nugaring dumanta. Iyan palanda, bawal da. Dahil kita ki bounty, private. Yan. Nagkakaigwa na naman ki Battle of the Brains ang mga lawyers. Ha? Pero ang plano pala ni Jerome, arog ka iya. Hain man ang gado si Pastor Kibuloy, adi. Hain man ang gadaw. Saan man ang gadaw, duminalagan man na. Pero sabi baga ni Digong, alam ko anya, hindi ko sasabihin. Baga sabi ni Digong, alam ko anya, hindi ko sasabihin. Ay, Madi. Salamat pala, Madi, sa pagtagama mo sa kuya ki Dragon Fruit. Dragon Fruit. Masiramon so Dragon Fruit. Buda so kwan baga, so tsokolate baga na kisses, salbatan ng siram. Ano, oy, Shara. Kumusta ni? Buda, Mading Angeli. Ay, husto, huntabi, Madi. Sa masunod, iba naman na kolor. Sabihin mo si Kuya Bong, si future, Monsignor Bong, sabihin mo tabi na, ngayon oy, sa masunod naman, midbid mo man si Henry M, sa masunod naman, iba naman na kolor. Ngaya, ako kaya gusto ko white, yan, kung bako may pagka-pink, yan, di ba? Yan mga gusto ko na, tangali nagari girl ang dating mo ba, di ba? Yan, Madi. Iba naman tignoy na color, gano'n ang tig ko naman ta. Basta permiso na large American size, okay? Karaot nga yakat. Para kang pinaunran nga ka. Basta, balalakan si Kuya Bong. Sa December naman okay. Ay, mapa-US ka tabi, Madi. December pads pagbalik ko, mapa-US ka pala. Mabisita ka naman, Madi. Mabisita ka. Marika pa, Amerika. Ako garo next year naman ako makaduman. Next year gayod Madi, garo September or October. Kung anong swerte, baka ngunya na December makaduman ako ta. Garigwa kami ki atindera na radio show, NAB, duman. Ay ko lang aram kunsay. Pero depende po yan. Pero garo next year Madi, sigurado. Dalang kita luguduman. So, adi, magilingan dalang kita luguduman. Pag-isabi kay Kuya Bong, salamat, matsala. Salamat nantig. Ayan. Nahiling ko po ang SMNI auto service so midnight didi sa Legas pinagilibot. Iba man po ito. Pantabi ito. News tabi ito. News team. News team po yan. Mga buro-baro naghahanap pag-ingiro. Tapos na baga, big network. Nationwide na baga yan. Alright. Sabi da ni Duterte, secret da, yung mananggad sugari, sabi, secret nga yan, hindi ko, pata si Duterte baga yun, in-appoint na, so, property custodian, siya baga ang property custodian, di ba, ni Pastor, anyway, yung tabi yan, kumusta po ang satuyang hapon? O may mga birthday dyan, happy birthday. Pagka-text na lang po sa inyong mga birthday greetings, papasadahan tayo yan. Mga tugang mo niya na hapon, digdi po sa satuya na programa na Pinky on Mo Baby. Yan. Ngunyan, ano da ang mga tugang ang kwan? Ano da ang mga dapat niya to sa nang daradara urual daw? Dapat palang kita, may mga tutungkusang kita, ngani na maray mga tugang ang asinsuta sa buhay. Arog nga kay Mading Angelique Yambaw, buda kay Pading Beda na pirming positibo, buda pirming asinsado. Ano da yan? Iga pa lang kita dapat mga tugang nagari. On the positive note pwede man siyang negative. On the positive note,
mga tugang tabi, may mga bagay-bagay pala na pwede tang tandaan sa satuya na oral daw. This is not absolute, no? Bako ining iyo na ini, kundi this will serve as mga tugang i-guide na kung gusto po nindo, nasa sendo tabi ang pag-nilay-nilay kung kay puhan nindo ining gamiton. Sabi digdi, do things that make your heart happy. Ulita daw tabi mading Angeli. Do things that make your heart happy. Ano yan? Oy, Ate Marcia, Manay Beauty. Ulita daw tabi Manay Silin ini. Do things that make your heart happy. Pero dumang kita mga tugang sa positibo, mga marahay na gibo. Tamay mga tao baga na minagibong sala, tayong kaugmahan niya. Bako po ito nababagay sa tuyang huroron mo niya na hapon. Halimbawa, igwa na nga ni mga tugang kipig-apod na STL, nagpawiting ka pa na salbatana ka. May agong ka na, kagayon-gayon kan agomo, kaputi-puti, kakinis-kinis kan agomo, orortistahon an agomo, naghanap ka pa kiba. Tul-tul baga iyan. Dahil yata, that makes my heart happy. Sala po yan. Di ba? Anabutan mo ka yan, simping kaugmahan mo, dyan kamunduan ang abutan mo ka yan sa maabot na panahon. Ngaling mo nang igwa ka ng agom, nagpaparadinurat ka pa. Ika man na daraga ka, nakikiduratan ka man sa may agom. Nadagitan nga yan, lugo. Di ba? Oh, now, dapat databi, gibuhon mo ang mga bagay-bagay na nakapagpapaugmakan sa imong puso. Ano yung nakaugmahan? Di ba? Na ikinakaugma mo, mga tugang, na may maray lamang na epekto sa imong sadiri, sa imong kapwa, sa imong komunidad, sa imong trabaho. Bayan na pagparapakichismis sa dyan sa... Bayan na pagparachismis ang katrabaho mo. Bayan na pagparachismis ang katrabaho mo dyan sa chancery o sa parokya. Bayan na pagparachismis sa iyan na katrabaho mo dyan sa pribadong negosyo o dyan sa gobyerno na kung nagkairiling mo, i-share mo daw tabi ang karahayan na mga karahayan kung paano mapapakarayan sa tuyang buhay asin ang sa imong trabaho. Ito ang dapat i-chismis ta. Bakaw nang pigiheras ta sa mga bagay-bagay na nakapagpapamundo kan sa nakapagpapaugma kan sa tuyang sadiri pero sa puturo makakapagpamundo kan sa imong kalag an sa imong kalagpatan sa imong tulang magiging maitom. Grabe. Di ba? Do things that make your heart happy. Di ba? Ako nga na ikato, Jerome. Pero man sa sila sa puro part-time teaching dyan sa kolehiyo, sa universidad. Pero man sana, maugmam sa kuyang puso. Nasa paglawag ko sa classroom, nailingkod mga magagayon, mga mahamot na kapalibutan. That makes my heart happy. Dahil kapag istorya kay Mrs. Ta. Diba? Yung baga, Tita Marie Honrado, kumbinsido ka tabi. Maugma kang magtabang sa kapwa mo, ditong gibuhon mo, tadumang ka nagiging maugma. Tama? Maugma kang magpaparatataya sa loto. O di, tumaya ka, tama ka, makataibig ka. Di ba? Spend more time around people who uplift you. Paano ito na Bicolon ini? Bicol. Paano ito na Bicolon ini? Si Shara, English ini, matibay ini. Dog nga na, okay, ini minatirada. Uplift your heart. Ay, sandali lang ha. Uplift. Sorry. Spend more time around people who uplift you. Dumang ka na mga tugang magkonsumo kidakol na oras sa mga tao na nakakatabang lamang nin karhayan si mo. Bako na sa mga taong nakakaraot si mo. Niling mo nang ang ugali, sabi kan mga danangog ko dyan sa kanto na, ano ugali nga kang gari kasmag?
You know what is kasmag, Noy? Jerome? You know what is kasmag? Di mo aram? Ay pangyayari sa maoraro. Ha? Di mo aram palang sabi yung ang kasmag. Ang kasmag ikos. Ikos. Oh. Dumanda ang mga tugang kita, magtalaga, mga tugang nin, oras, sa mga taong nakakatuwang si mo, nin karahayan. Bako nang naggagasto ka kay oras, sigan pakid, laklakan mo dyan sa luwas. Ano mo ka mo sa sobrang inom? Katamtaman sana. Sa mga barkada mong kaharampang mo, hilingan daw ang ugali kaan. Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Sabi ba ka? Birds with the same feathers. Ano nga sabi ko? Are the same birds. Ang mga bayong daan na parehong pakpak, parehong bayong yan. Alimbawa ngaya, kikiyaw. Kikiyaw yan, parehong da, kulor ka. Ngaya, ano nga na pudkaan ngaya, kasalampate. O parehong kulor ka. They are, mga togang, the same birds. Birds with the same feathers are the same birds. Garing nga sala ngayang fight mo noy. Iyo sana natandaan ko na sana. Di ba? Amen. Sabi ni Tita Marie Honrado, korek ka dyan. Iyo ba ka? Ata na. Mogma si Tita Marie na magpapara-share nin load. Magpapara-share siya nin pagkaon. Yan ang kaugmahan niya. Pigigibo niyan because she is happy. She is, ano yan, that is her, ano yan, her advocacy kung paano mapaugma-ugma ang mga tawa sa sayang buhay. Prioritize your peace. Naniniwala ka daw, sir, na ang bird may kamot? Alat. Giri naman iba naman ang ururuntangon niya na po na naman na. Naniniwala ka na tabi na ang bird may kamot? Ang bird may kamot. Kamot, Ronald? Naniniwala ka? Ika, Jerome, naginiwala ka na ang bird may kamot? Dahil, ika, Shara, naniwala ka, Shara, na ang bird may kamot? Ha? Nakailing ka ng bird? Iyon na? Nakailing ka ng bird? Shara? Nakailing ka ng bird? Okay. Anong klase? Dracula, Saradit? Iba-ibagang itsura ba kakayan? Ha? Diba? Pero ang hapot, digdi. Kung naniniwala na kita, ang kamo, ang bird may kamot. Hindi mo naman ako na. May paa. Ang bird may paa lang. May kamot talaga, Ronald. Nata. Piglo ko naman ako ni Ronald na naman. Gari naman, yung technician ko naman. Gari, piglo ko naman. Nata man. Sigong pa masagat na the carpenters. Oo. Why do birds suddenly appear? Gapunta kang salbatan na kanya, Ronalda. Yaon palan dyan, Manangga. Nakasurat palan. Pag nakasurat baga, pwedeng totoo, Manangga. Nakasurat palan. Sabi kang carpenters, why do birds suddenly appear? Iyong Manangga, di may. Therefore, mga tugang, susog sa talatang yan, ang bayong may kamot. Because they appear from each other. Appear ngaya. Give me 5. May kamot, Mananggad. May kamot. Totoo man talaga. Basa. Why do birds suddenly appear? Iyong Mananggad, adi. Every time, tama, Ronald? Every time you are near. Tayo man pwede mag-appear mga tugang ang bayog na harayo. Dapat harani, talipot ang gamot. Every time you are near.
be close to you. Salamat. Gari, naramdaman ko lamang si Brad Pitt. Gari na ako si Brad Pitt baga? So sa ano itong sa kwan? So sa TV, Alien. Sa ano nga ning segment ito? Si Brad Pitt. Ano nga ning segment ni Brad Pitt? Ha? Ano Hello, Manong Rick. Ikaw, ang mga istorya mo, garo nakapili ka na duman sa tigpadara ko sa imo. Lato sundag ka. Maganda yung Manong Rick. Wide. Sabi mga tugang sa tataramon sa tamang doon, nakasurat man ang basa. Why do birds suddenly appear every time you are near? Tadi man na pwede mag-appear ang haralipot ang gamot. Gusto sabihin, dapat you are near. Just be close to you. Hindi, nakarabot kitang sarabayo na. Yan na, next. Tatangkosan ninda. Prioritize your peace. Sabi digdi. Basa. Prioritize your peace. What is a peace? Iprioridad ang katuninungan sa satuyang buhay, isip, asin, puso. We must have that kind of peace in our hearts, in our mind, in our soul. Sa satuyang kapalibutan, dapat po may peace. Bako na sigang pakiiwal mo, sigan pakikuan mo sa natabay ito para pakiiwal kita, natabay ito nakiaram kita kang kapwata, magkakaigwada ko ang peace o katuninungan sa imong isip asin sa imong buhay. Saan ka ngaya? Oy ngaya girl, saan ka nakatira? Sa Peace 1? Imperial Court Subdivision Peace 1. Tapos, wow, ang ganda-ganda ng peace. Ang peace ngaya, tingnan mo, ang kinis-kinis. Ano si Shara, baga, daing pimple, ade. Ade, Shara, daing pimple, ade. Kiniso ng pandok niya. Si Jasmine Iguana, kakabalad gayon. Pero, pwedeng mabasol kita ka ni Jasmine para sugo ta dyan sa luwas. Si Jenny, daing pimple sa de. Ika Jerome, pigpimple ka. Pigpimple ka. Iyo. Ganda-ganda ng piece nyo. Tapos ngaya, ano pa ngaya, ano yan, mata ngayon yan, mahalo naman ang piece dyan sa Victory. Di ba? Prioritize your peace. Katuninungan na magpapakarahay kan sa tuyang puso, isip asin kalag. Di ba? Paano kaya kita? Kaya, ilinga, kanata mga tugang ta nagkakagira sa bilog na kinabaan. They don't love peace. They habo sinda mga tugang kan, they don't do the term love. Ang gusto ninda is ribok. Tako ng puso ng lambang lideres kambanwaan, igwanin pagkamuot sa kapwa, asin sa palibot, di kita mag-iiriwal. Di ba? Naramdaman mga sudwa kong aki, nagdebate ang duwa, kung naridaan mas maray, peace ngaya or love, salbatana. Nagpasuway sudwa kong aki. Nakahali kaming naga, nakaabot kaming Ligaspi, yung pampasuway kan duwa, ko rin, paano nga mag-ma-achieve nga ang katuninungan sa kinabaan? Dapat nga may love. Sabi kan Saro. Saro nga dapat nga lasting peace. O yun. Dahil nagkasundo sa duwa. Diba? We must prioritize peace. Na paano kita magkakaigwa ki peace of katuninungan sa satuyang puso? Sigurohon mga tugang nan sa tuyang mahal na Diyos, yaon sa tuyang sadiri. Amen? Amen. Dahil dapat na nawawara sa tuyang puso ang mahal na Diyos. Tangani, mga tugang na magkaigwa kita nin inner peace. Di ba?
Inner peace. Peace in our mind, in our soul. Sa tuyang buhay, di ba? Sa gabos-gabos na. Tama? Di kita nagkakaigwa kita nunungan, nalilingawan ta mga tugang na ang mahal na Diyos ang dapat sudatakan, dapat gibuhon. Sabi duman sa programa ni Father Butch, sabi kan suotong obispo na, sa drama ito, adi, drama, ang demonyo da ang mga tugang, pigusugutan ka, kung sa inda at suka, ano po ka ito? Pigusugutan ka ngaya kan demonyo, sa mga bagay-bagay, nakakusugan mo, na ikinakakusog mo, magayunon man itong nadangog ko sa bago. Tasabi kan madre, ngaya obispo, bishop, nailing kong, habang ngaya ako nagkakat na kon nga, nadangog ko nga, subusis kang ina ko, budak ngaya, nanog ko subusis kang ina ko, hanggang nga naghahaloy, subusis na ngaya budak sa itsura, nagaan nyo ngayang demonyo. Oh. Sabi kan obispo, ara mo ngayon demonyo, pigusugutan kita sa mga bagay-bagay na kan mga bagay-bagay na ikinakakusog ta. Gusabihon ngaya, si mama mo padaba mo, si mama mo ngaya ang kusog mo. Your mother ngaya is your strength, sabi duman. Kaya ngaya ang demonyo, pigaarog na ngaya sa boses ni mama mo, tangani ngayang sugutan ka, asin guyodong kasakaratan. Magayunon man so nasabutan ko kasubago. Why do birds suddenly appear every time you are near, just like me, they long to be close to you? O, yun lalo na baga tita Marion Rado na klaro nang gad talaga. Ngunyan ko lang nasabutan, ang kamot talaga, ang bayong talaga may kamot. Salbatan na karonal na. What is yours will find you. Babalikan ta iyan. Kung ano dak iyan, paano daw Bicolon ta ini? Anong Bicol daw ka ini? Bicol daw ini siya. What is yours will find you. What is yours will find you. Paano daw pag Bicol ka ini? Pagbukas ko kang radyo, kala ko nagmimisa na. Relax. Maray na hapon, pwede po maghagad ki advance. Kung ano pwedeng gibuhon sa kapitan na pigpipili sa nakonsisent tatawanan kang educational assistance na para sa senior high school and college, barangay OOO sa Bakakay, Albay. Sige po, ta. At ako utanganan, mga benepisyo kang gobyerno, dapat din nag-aalagi sa elected official. Iyan ko sa kuyang punto dyan. Ano, kumbinsido ka sa kuya, Jerome? Dapat nag-aagang benepisyo kang gobyerno sa tamang agency. Di pagpagihon tabi sa elected official. Sorry po, bako gabos ha. Tadumang kita nagkakaigwag ki problema. Jimmy! Nasalita! Ay, dali lang. Nasa linya, nag-upload pa lang si Joker Tato, napag-report ni Jimmy ha. Come in, Jim! Yes, salamat, Bibi. Di barita ko sa mo hihilingon an peace kanina para mo hiniling binadil guran. Sus. Peaceful man, wala man kiribok. Paano magkakaigwa ki peace? Ang buhay kang suspitsadong guminibo kaan. Wala ka man peace. So nagadan, ikaw na siyang peace. Rest in peace na. Kaya nga, kaya rest in peace. May 35 anyos na babae. Oh. Binadil sa may hiksan. Oh my goodness. Kuminanda sa may daghan. Oh. Subala. 36, caliber 45. Gosh. Ang istorya, Bibi, nangyari ni sa sarong barangay sa Obaliw, kan Uwas. Nangyari sa Obaliw, kan Uwas, Albay. Go. Kita mabanggit yung mga pangaran. Okay. Bawal nga ni. Kwenta yan. Nakuha sa mga report. Is open na bagaan sa mga pulis. No name sana. Di man talapig ito kang pulis ang pangaran. Sige, go. Primero, magkataraning man sana. Sa kataning na arong, halimbawa, ayan di si JB, may kataning ka dyan sa ampangan kiduwang arong. So, sa harong, may nagbo-board na 4 months pa sa nada. Okay. Ngunyan,
so kataning na harong na nag-agi. Tapos nahiling ka ning suspect. Mag siya dun 30 anyos. Anong iniling-iling mo ngayon? Di ka, tul-tul, wala ka manin maraot na intention para nahiling, na pitong mo. Tapos, ikuang ka na, gusto ko nang iwalon. Siyempre, natanano ka man ngayon para ngayon, ika nga ni ngayon naghihiling sa ko. Tanahiling mo ako, naghihiling sa imo. Sa madaling sabi, luminaog sa harong unsuspect. Iyo? So lalaki na yung sa tanan uminiling sa iya. Not niyang pagiling mo sa ko. Duminulag na luminaog man sa harong na. O na ito duminuman. Wala na. Nanabalingan naman, so 35 anyos na kataning na naghiling man sa iya. Para hiniling, binadil, babay. Sainan, peace kaan. Yung mananggad, ano? They will not find peace. Nya, ana ba nilugod? So naghiling na kadua? Pura man ito sa eksena, dahil man ka-diskusyon. So third person, tama? Third person na ito? Second person? Nagluwas man gad sa harong. Siyempre, may nagadi-diskusyon nga dyan sa ibong. Hiniling? Abo siya mapaghilingon. Salbatana. Bako naman, makatakot ang pangyari. Gusto mo yung Jimmy, may sarong, ang suspect lalaki? Lalaki? Sa Ubaliw. Ubaliw? Puwas? Puwas. May nahiling siyang babae. Sa barangay mismo, ano? Lalaki mo, nay. Nay, may nahiling nga na lalaki. Natangipig pala iling-iling mo ako. Oo. Natangipig-iling mo nga ako. Why are you looking me very sharp? Ano? Why are you looking me very sharp? English on ta. Wala daw. Natangipig hiling mo ako. Nin matarom. Yan, naturalisa. English. Why are you staring me very sharp? Why are you staring me very sharp? Natangipig hiling mo ako nin matarom. Diyo na, naglampas na. Ka man ki, kung ang mata mo talaga arog man ka, naturalisa man. Iyo nga ni Andy. So naghiling, huminali, luminaog sa harong. Nahiling niya, so nagkumprontar sa saya. So abo paghiling oning, abo siya mahili. Abo itong luminaog. Luminaog ng ibadil. Duminulag so kuan. Duminulag so naghiling. Di so babae gayon, nadangog na may kuan sa luwas. Luminawas. Siyempre, hihilingon man niya. Sa ibang harong ito, Jimmy? Ibang harong naman. Sa neighbor niya? Neighbor? Luminawas, hiniling niya so nagkaribukan. Paghiling niya duman sa lalaki, tinakuan sa kibadil. Tinakuan. Wala man ki diskusyon, wala man ki nangyarang iwan. Where is the peace? Salbatana, grabe ang pangyari. Hay nangon yan, suspect. Nowhere to be found. Nowhere to be found. In large? At large. Tapot sa police. Alam naman sarok announcer. Ano nga yan, suspitsado? Aram din mga kaibigan, yung suspect daw ay at large, in large. Anong ibig sabihin ng in large mga kaibigan? Yung hindi pa po nakukuha, nakatakbo po. At large ang suspect. So babae, so babae Jiming biktima, pirang edad? 35 nga ni. Kaya may pamilya ni. Yo. Mayagom. Yo. Unay ko po. So suspect. May live-in kay ba duminulag na da. Ngunyan pigapot nag-imbestigar sa pulis. Oo. 4 months pa sa nadaya na nag-board yan. Ang sabi, kapgo, pig-trace kan narat chief of police bilyen sa army. Gunigon arog ka tong pangaran sa roster kan kapgo. Urakman.
Nya sa nagtrabaho da ito? Yan ang day ko isi. Ano nga ni full name ni Bilyen? Ervin, Rango. Major, Police Major Ervin Bilyen. Bilyen. Ta isusurat ani siya raton taon kaya dapat mari ang attribution. Police Major Ervin Bilyen. Chief of Police Can was. Okay. Grabe ang pangyari, Jimmy, ano? Pasyonin baladaan na kuanin da duman sa lugar. Perang basi yung bala? Yung basyo. Pero so tuminama, gari sa man sana. Anong bala? 45. Naiko po. Nata may 45 itong lalaking ito. Yan ang day may sabutan. Yan ang hapot. Caliber 45. Makusugon bagang badilyan. Oh. May- Amo. Kilikili so tama kang babae. Kili balada sa may daghan. Naiko po. Grabing pangyari. Ano? Peace. Ay, nako. Wala. Ya bata baga pag sa simbahan kita na, pigiling mo ga peace be with you. Yung nga ni. Ya pagluwas mo baga ito pala sa pinagkilingan mong peace be with you. Dagit sa imong pagilingon. Kaya dapat naka-smile kaong... Smile ka nga ni. Kung pagluwas mo, ika nga, nangihiling ka sa ko. Oo. Latubong ka pagluwas. Iyon, may mga tao man Mapagalon talaga. baga nangon niya na panahon. Bako maray na pangyari nga. Kaya rak man ano. Paray. Nagbubod man sa pala itong suspect, buda so live-in partner niya. Kuno. Di may trabaho ito? Ta nag-board siya? Dahil manisi, ang sabi kap guda. Wala man daw sa lista. Pig-verify na kang pulis, bako man kap go? Bako man daw. Bako man. Okay. Anong okay? Bako okay ito? So bareta mo okay? So pangyari ang bako? Marinapon kay Sir Albernon Cabrera. What you call an bansaga ni? Albernon Cabrera, alias what you call? What you call? Dapat saya, magbaili siya kay si Dance. Okay? Boyo, yan na. Makamundoon man niya makamundoon man na de. Ibabarita ko kuta ng alas 4 ko, diyan pigi-discuss mo, peace. Iyo nga ni. Paano maka-achieve kita kang kipis? Paano ka? Para ka Kay puhan kay advocacy ang mas makusog para ma-achieve ang peace sa puso nin tao. Ang katuninungan sa isip, asin sa kalag. Tapaminsan ang kasipukaran kang isip nin tao, yun minadara sa iya sa delikadong sitwasyon. Ayaw man nga ni Esi ko na nung kasipukaran. Para ka Yan nga. nagiling, alimbawa, nahiling ko nasa batay. Mas maray talaga, Jimmy, na ang gabos naka-eyeglass, naka-sunglass, Amo, dapat. naka-sunglass. Tapos pag may nasa batang ka, kiling ka sa, Kiling ka sa mo. To. nasa wala sa tao. kiling ka Ilingon mo, tariri ka sa to. Pisil lang mo yan. Dibisi lang panahon. Pisil lang panahon mo yan. Okay. Hindi na salita di si GB News. Thank you, Jimmy, sa report. CGB Flash Report. Naling mo, anong gibonta duman? Anong gibonta duman? Sabi da kan mayor, kumusta nga ang peace and order digdi sa barangay nindo? Simbag da kan taga barangay, ang peace nga ya po your dakol. Ang order nga ya maluya. Amigo! Hello, Joker. I mean, BP. Maray na hapon, amigo! Pag ito tabing na badil, na dako, Oh. iyo sa translation kan supig sabi mo kasabago. Para yuta, what is yours will find you. Yes. Kung ano'y ka, taginib, yun yan ang buhay mo. Kung bibikulon ka, kung ano ang para sa imo, makukuha mo, Oho. manaram ka pa. Iyo adi. Bako iyo. Yes, yes, yes. Iyo man ang ano. Iyo tabi itong translation. Kung sabihin pare, Jimmy. ang kahirasan mo, makukuha mo kung ano ika. Yes. Adi. Ay, very good ka man talaga, amigo. Ngunyan lang ikatumitaram kumedyo eksakto. Simpuon pati sa report ni Jimmy. Adi. Tay, iyong, sabi niya, baga nga, report niya lang kutang alas 4, linawag niya na sila, tanagog niya sa discussion ko about peace. Iyo man talaga ito sa answer ko dapat duma sa translation. Iyo kung ano ika, Sa report ni Jimmy, nagtugma man, nagkatapat. iyo kung karahayan ang gibo mo, makukaw mo ng karahayan para sa buhay mo. Ade, Iyo, bilib talaga ako kay Jimmy. Garo si Jimmy Desmaturan. good timing Iyo tabi.
Okay. Good afternoon, BP. Salamat, amigo. Joker, amigo, thank you. Di ba? What is yours will find you. Kaya tumultol kita. Kung ano da ka, mga tugag, iyon na da iyan. Kaya nga kung ang gibo-gibo mo, yun yan, magiging kahirasan mo. Iyon mananggan, ano? Iyon mananggan. O saga naman sa iba, pero ini, ay, duwa naman sa napalan, only compare yourself with your previous self. Dahil mo dahil kung pagkumpara ang buhay mo sa iba, ikumpara mo ang buhay tadaa sa imong, sa kung ano ka ito. Limbawa, pigkumparar mo, ay, kahit ngayakan ako high school, ang buho ko may bugon pa. Diba? Ngunyan ngaya, ang buho ko, manipiso na. Yan, haroga. Kahit ngaya, gwapo ako. Ngunyan ngaya, natalo tagwapo no na ako. Hello? Ah, Repo. yes. Ang tema mo muna, tungkol sa peace. Tungkol sa Peace. peace. Yes. Sabi mo, saan makukuha And peace. Oho. Pinot sa isip tapos sa puso ang tao. Aha. Pero ang pantulo, iyon hapot ko sa emo, migo. Oh. Kung saan makukuha ang peace. Okay. Saan mananggad ba ko yan? Sain? Hapot ko nga ni sa emo. Latoson ta ka. Piglansi mo naman ako ngunya na apon. Bata, maluya ka magparasurusin pagkiaraw ka ng mga questions. Natma. Ha? Natma. Basta day ko yung kuhan. Day ko kabisado na yan. Basta, ang peace makukuha mo bas depende sa kagustuhan mo. Yung nga. Ako, nakukuha ko ang peace sa sakuyang buhay at inisip kung ako nangangadji. Sabi ko nga, sa isip tapos Sa kalag. Migo? Hello? Hello? Oh, yan makuha. napotol. Yan, yun na. Ano ko ba? Pantulo, dahil pa. Tama na. Di ko na. Tama na. Sige, taram ko na lugod. Ano. Sige daw. Ang pantulo kung saan mo makukuha ang peace. At sain. Sarit. Sa rep. Sarit. Nata. Peace magkani. Sa ibig mo bugtad ang peace. Mako, sarit. Migo. No. Sige po tunta kapag nasa bata ka dyan sa highway. Para wayong kang salbatan na ka. Bye-bye. Sabi ni Sir Richard, amigong Richard Opeña, uplift, pigkarga. The best, migo. May ibada sa kaya, kakargahon. Mag-ibada sa kaya, kakargahon. Okay. Mag-iba, marayon man busing ang sa imong analysis tabi. What is yours will find you. Maghanap ka kang dai mo tigahanap. Marayon miguan sa imong naukudan sa MBA. Karo pagpara pinilyo naman nga ni Boseng. Richard Ninzi, pinilyo naman gani. Only compare yourself to yourself. Focus on the things you can control. Saga naman ha. Saga naman kita. Pero mga kapingki, I have a confession. Isa akong busogera. Ama busogera. Alam nyo ba yon? Kaming mga busogera on the lookout lagi sa kakainin na pasok sa budget and sakto sa tiyan. So, calling all busogeros and busogeras, ang dami na naming choices sa McDo. Ibig sabihin, ang dami na nating choices sa McDo.
We have Mac Savers Sulit Busog Meals. 99 pesos na lang for complete meals all day long in all McDo stores nationwide. For breakfast, may cheesy egg desal and longganisa meals. For lunch and dinner, may cheeseburger meal and all day long. May crispy chicken filet a la king, mushroom pepper steak, and chicken McDo meal. Oo, meals, not just a la carte. So, head to your nearest McDo to order Mac Savers Sulit Busog Meals. Sinasabi ko sa inyo na tinisting me na ini sa McDo na Sulit Busog Meals. Salbata naman ang gan. Masiramon talaga. Crisping crispy. Sabayan mi pakanso ininom na ano nga nitong gari soft drinks na may kwan, soft drinks na may kasarabay. Ano nga rangga ito, no? Itong inodenin daw. Coke float, salbata ng sira. Coke na igwaki ice cream sa ibabaw, buda may crack ice, salbat. Si Shara deng ribok-ribok, sige sana suhungit. Masiramon mananggad pala niya ini na. Ano ni 99 pesos lang. Oh. The best, kaya po kung makaong kita, dumang kita mga tugang sa McDo. Nakulon bagan McDo dyan sa Palibo. Puntahan nyo lang, kayo pong mga busogero at busogera. Thank you. Thank you, thank you, thank you. I love you all. Mabuhay. Patang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan